Assalamualaikum kani mga boss, mga master. Biyaw nari kita long tati niya invite mga tropa ini mga pangmalakasan. Aun sila yung long tati niya pag-trailan dito yung. So kaya lapan ako na dito. So, surprise nila pa kita ini. So biyaw rin naka-ready ng mga pangmalakasan. Biutang nila ng oil yung mga motor nila ini area. Ayan. Mga pangmalakasan. Oh, ito pa. Kailan nyo man? Yan. Mga boss. Yan. Pakain ka sa musip. Abok sakalam ini siya si. Ano? Yan, mga sakalam yan. Dito mga motor ko. Masakal ba? Oh. Sangkal. So, yan mga sakalam. So, ang pa sabi ni Ayari ha. Amo nin mastermind. Yan. Nagkukulang yun. Ano mo yung mga coach. Ayan na. Hey, yan. Ang kami ang kapagod kapon. So, dong ta mato kami ni abangan yung video ng mga pangmalakasan at yung adlaw ini. Okay? Na kita mga boss, mga master pag yan lang na kadmawing kang. So, timukat kami lang taday mo na kung lumakong nyo or lang tintanin na harap na palamin. Yan, mga pangmalakasan. So, nakakita rin yung mga tropa pangmalakasan yung umbid. Taka taas-taas. Hindi ko kayo sa mga taas atau mataas. Atau bukod na to disat. So, kita mag-play kanila. Yatin po siya. Mga pangmalakasan, okay? Kaya rin sila. Tagaog ng motor. Ha? Kaya niya. Basic ka. Iba na tropa tambukin na yan ha. Kaya mo po. Ha? Mga boss, mga master, kawas na mong area yun. Jadi kita kumita ilang taon di sa parin ka mga pangmalakasan. Okay. Yung mga tropa pista. Tama. Kaya, ganun may buwelo. Oh, sapa-sapa ito yung nababain eh. Sapa mga boss ha, yan. So kawas, amo ni pag yan kawas. Oh my. Ha? Kamaya. Bayra, kawas, mga boss, mga master, mga pangmalakasan. Yan rin kita biyaw na kawas. Yan rin nagmotor mga kalimutan. Magbisay na mo ang spot nila ni Bayon. Pero kita pag yan naman sapa na ito sing kawas pag yan mga boss. So yan sila rin di long tatin niya. Inangitang yung mga pangmalakasan. So yan rin. Yaris, sapa, patyanon. Kawas. Amo ni nining kawas na yan. Amo ning kawas. Ayan ha. Ayan ang tubig kawas. Sa kalam. Oo. Yan yung sapa. Mga boss. So, pamaywan nila yun. Yan ha. Sapa kawas. Uy. Kaya tayo mga boss, mga master, kinakin babay ni. Diba bawi, takatubig-tubig ito sapa. Repress ito Kung duway niyo naman, nalawang dairo dito.
Sarap long ka atin niya. Tambay-tambayan bang tamo. Yan. Mas. Kita mo yung kita yung nature lover. Yan. Sabi sa papayat ko, di na lilingon tao. Dahil sabi ni Ren si Pak. Mga boss. Ito ang yan. Kaya? Kaya boss. Hoy, makapang malakas. Kamaya ka mo to. Mataas yung bato yung mga boss. Bang makakuha mo atin sa tayo pamuli. Sarang dito ah. Mari. Mau. Dahil di maray, kayang-kaya mo yung bato ini. Kaya. Iya, tuloy sige mo eh. Hoy! Yan, suway vet to. Lumangs. Kabisaitan na kamulong aram. Ito na ko pala kawato. Ikaw na idol. Balik na yun. Apo. Kabisa. Ere na kita mga boss, mga master, yung talibod-lod sila bawa adoy. Tanong, bra. The best experience sa Bini. Dito limod pa ba? Pero pag yan nila pa sa ini. So, pero sa pagkakitan tayo, no? $1 tapahan. Mga saka lang. Kawate mga power mga saka lang ibang din. Ôi. Sariwan tinapay sa mga sakalamin. Koon to mga boss. Ayan. Yung pa-juice nila. Yung mga tropa ito mga sakalap.
minum kita niyo. Inom ka umare. Kawa. Eh, tinapay oh. Sandi ka na adto baro nak mana batang nyog. Abe. Ya tu na ni ice one juice. Liling pasindahan. Yung mga pangmalakasan mga magti-trailing. Naulungag buling ha? Taas ba yan? Ayun kita lang kasi pag-trailan nila na yan ha? Awida na. Doy! Sakat. Derap mare. Arito na ramang. Ayun nakalanang dia das. Re-reserve ko pa sana to. Daw kayo na ako manayam. Magawat mo rito kay dinok na ka Maria pansipak. Niyo nga niyo ben maglado sa nang gawin ha. Ausap. Yan, mag-meeting na tayo kung kin mga pangmalakasan. Emergency. Nabaling klase ng motor mo ini ha. Sa kalam. Standby ha. Gitu. Kaya. Iwi clutch tun. Ano na kana malabela? Ano man nila? Yan mga boss, nawalin na motor na mo yato. Ayan. Na biusan namin na mo na drag bike ini. Nilulumbaran sa nilumbaran na kuan January 30. Allah. Oh, ready pa isa ni nato. Sakalam. Ay. Sakalam. Kita nga yan na dagkang yung klase ng motor sa mga boss. Okay. Ay, butang na karosil. Unin ko lang. Masok na. Ha, bila Masok na.
Ito na. Ito na. Ito na.